Gawang Health Committee hearing ng Senado kahapon, sinabi ni DOH Secretary Francisco Duque III na malaking tulong ang mga panukala ng senador upang paigtingin ang kakayahan ng nasyonal at mga lokal na pamahalaan sa pagharap nito sa public health emergencies. Bagay na sinang-ayunan naman ni Quirino Governor at ULAP President Dakila Carlo Cua na nagpayag rin ng buong suporta sa pagpapalakas sa kagawaran ng kalusugan para sa pagdagdag ng bed capacity sa mga ospital sa bansa. Kabilang sa mga panukalang isinusulong ngayon ni Senador Bongo ang DOH Hospital Bed Capacity and Service Capability Rationalization Act, Mandatory Quarantine Facilities Act of 2020 at ang Mandatory Reporting of Notifiable Diseases and Health Events of Public Health Concern Act. Ayon kay Senador Go, nagsilbing leksyon ang nararanasan natin ngayong krisis para mamulat tayo sa mga problema sa sektor ng kalusugan at dapat gamitin ito para mapagbuti ang health system sa bansa. Ang buong Pilipinas po unti-unti nang hinaharap ang buhay sa ilalim ng isang new normal. Moving on, moving forward sa kabila ng pananatili pa rin ng COVID-19 dito po sa ating bansa. Iba-iba po ang sitwasyon sa kabuuan ng ating kapuluan. Bawat rehiyon may kanya-kanyang mga hamon sa mga panahong ito. Kung kaya't bawat rehiyon, bawat probinsya dapat bigyan pansin at dapat marinig. Magandang umaga po Pilipinas, maayong buntag, Luzon, Visayas ug Mindanao. Welcome to Network Briefing News organized by the Philippine Information Agency and Broadcasting and Philippine Broadcasting Service and heard on COVID Radio, Radyo Pilipinas at sa lahat po ng digital platforms ng Presidential Communications Operations Office. Maya po meron po tayong replay sa IBC alas 5 ng hapon. Here we bring together local government heads, national government agencies and local media entities in a discussion of issues and initiatives relevant to carrying on amidst the pandemic. Makakasama po natin si Bing Pabiona ng Radyo Pilipinas Iloilo. Maayong buntag, maayong aga, Bing. Yes, maayong everyone. Mga nakikinig at nanonood ngayon sa ating Facebook Live. Good morning, M. Rose Santiagudo ng Daily Guardian. Maayong aga, M. Mayong aga po, Secretary, sa lahat po ng mga nanonood ngayon. Mapala din po tayo. Kasama natin ngayon si Iloilo Province Governor Arthur Defensor. Magandang umaga po sa inyo, Governor. Magandang umaga, Secretary, at magandang umaga, Bing, ASEC, at magandang umaga sa lahat na nakikinig ngayong umaga sa atin. At good morning din po kay ASEC Johnny Gonzales, dyan po sa Cebu. Good morning. Good morning, Sec Martin. Good morning, Governor. Good morning, Bing. Good morning, ASEC John G. Maya-maya po't makakasama natin sina DSWD Secretary Rolando Bautista at DOLE Secretary Silvestre Bebot Bello III. Diretso po tayo kay Governor Gov. Let's start with COVID-19 cases po sa Iloilo Province. 4 na ang namatay at kami ay nakikiramay po sa inyo at sa kanilang mga kaibigan at pamilya. 40 naman po ang recovered na and you have 2 remaining active cases still admitted. Ano po ang latest update tungkol dun sa 2 active cases, Governor? Tama yan, Secretary. Since the start of our ECQ, hanggang ngayon meron kaming 23 cases. May 4 deceased kami. At as of a few days ago or even now, may 2 kaming pasyente na sa hospital. Pero sa ngayon, Secretary, wala na kaming binabantayan na may sakit dito. Kasi yung sinasabi nating recovered na sa hospital, actually mga asymptomatic yun sila. So baka ngayong araw naka-recover na yung mga asymptomatic or nakalabas sa hospital. So sa ngayon masasabi natin na wala na tayong binabantayan na may sakit dito sa probinsya ng Iloilo. Kasama rin po natin, God, si M. Santiagudo ng Daily Guardian. M, baka meron kang tanong kay Governor? Magandang umaga po, Governor Defensor. Noong Lunes po, meron tayong dumating na mga repatriated OFWs mula po sa Manila. Kamusta na po ang updates at ilan na po yung dumating dito sa Iloilo Province? Hello, Emma.
Can Yes you po, yes po. repeat the question? Hello, Hello Emma? po. Hello po. Kanina, nung nakaraang Lunes po, meron pong mga dumating na mga OFWs dito sa Iloilo Province. Ilan na po yung mga OFWs, yung kabuuan na dumating dito sa Iloilo Province, at kamusta na po sila ngayon? So far, I don't have the total figures right now. Pero yung kahapon, may mga 4 batches tayo na dumating. At ang 3 batches nito ay through airplane. They average around mga 50 passengers per airplane. At may isang kitang batch na I think 160 plus ito na dumaan sila sa vessel. At maganda naman, no? Maganda ang preparasyon at ang pagtagap sa kanila ng collaboration dito natin ng interagency task force together with the province and the municipalities, na kahit short notice tayo, naasikaso naman sila ng husto at nadala sila sa mga quarantine facilities na hinahanda natin, na kung saan ay itetest natin sila uli, no? At pag dumating ang resulta ng test nila, ay ipapadala na natin sila, ibabalik na natin sila sa ating mga munisipyo. Bing Pabiona ng RT Iloilo. Bing, baka meron kang tanong kay Governor Defensor? Yes, Secretary. Kay Governor Defensor, sir, yung pag-ulikid na sa mangunguma program, naka-benepisyo ba ito sa lahat ng mga municipalities in the province of Iloilo at o sa mga may kaso lang po ng COVID-19? Sorry, pwedeng ulitin natin. Yes, Governor, sir. Yung pag-ulikid hindi ko nakuha yung mangunguma- yung last part ng question mo. Yes, sir. Yung pag-ulikid sa mangunguma project po, naka-benepisyo po ba yung lahat ng mga municipalities in the province of Iloilo o ang mga may kaso lang na mga municipality o yung may kaso lang ng COVID-19? No, sa lahat ito, Bing, no? Sa lahat ito ang ating mga operations na ganito, para sa lahat ito ng mga munisipyo natin, because of the quarantine procedures that we imposed sa buong probinsya, halos lahat naman tayo naapektuhan. So hindi natin pinili yung mga munisipyo lang na positive ng COVID-19, lahat ng munisipyo. At ano po yung sir, yung mga ibinigay or yung mga practices na it was acknowledged by the DILG, sir? Ito yung pag-ulikid sa mangunguma project ng province of Iloilo? Ay, yung tinutukoy mo, Bing, yung natin, yung ating relief operations, na kung saan na instead of buying the traditional na mga processed foods like canned goods ang binigay natin sa ating mga munisipyo for relief operations, we consolidated and we purchased the produce of small farmers, no, sa ating mga bayan-bayanan. Ito ay mga vegetables, fruits, yung iba pang basic na pagkain, na ito ang pinamigay natin na relief operation sa ating mga munisipyo, because ang thinking natin ay when we are doing relief operations and we are spending government funds, we might as well use it to stimulate the economy of the province, no? Kasi ang isa sa mga epekto ng ECQ dito sa probinsya ng Iloilo, because we are an agricultural province, maraming mga produkto ang small farmers natin, o lalo na ang ating mga small farmers na mga hindi nabenta or unsold, no? So ang ginawa natin, sa halip na mamili tayo ng customary natin ng mga delata, bili natin ng gulay, prutas at iba pang mga produkto ng maliliit natin na magsasaka. At ito ang ginawa nating relief operations. So we are spending for relief operations. At the same time, we are using the funds that we are spending to stimulate the economy, especially that the province of Iloilo is an agricultural province. Asek John G., kumusta po ang pakikipag-ugnayan ng Office of the Presidential Advisor for the Visayas dito po sa lalawigan ng Iloilo at kay Governor Defensor? Magandang umaga po, Sec Martin and Governor Defensor. Kahapon,
umaga, we were there in Iloilo. It was a very quick visit. We did three things, no? One was to send medical supplies for Iloilo. We sent 10,000 surgical masks, and some of it will be given to the province of Iloilo at magdi-distribute na lang yung OCD nun. And the other thing that we did was to meet with the NGAs and yung RITF, bale yung namin, especially yung DOEH, CAAP, OWA, WBMC pathologists, DILG, and OCD. And sa meeting namin, we discussed three things. One is the issues on LSI, yung local stranded individuals. The other is yung OFW, and the third is border control. Nanawagan ako sa meeting at in fact, ito, panawagan ko rin kay Governor Defensor kasi last week, nagkausap kami ni Governor Contreras and ni Governor Cadiao at sabi nila na sana daw ipatuloy na yung one panay na policy, no? Yung one panay policy would allow each of the governors to have a cohesive and parang one EO na lang for all these issues, like especially for LSI, OFW, and border control. And yun nga, ito panawagan ko sa Panay na sana baka si Governor Defensor will lead the initiative, no? Or we can assist, or the regional IATF can also be the secretariat for this One Panay initiative para hindi na magkakagulo yung implementation of yung LSI, yung OFW, and border control. Kasi sa nangyari ngayon, iba-ibang polisiya kasi. Yung OFW, minsan pinapayagan na papasok agad after na RT-PCR na sa Manila, or yung other LGUs, ayaw nila. Kailangan quarantine muna, or kailangan pang either RT-PCR or rapid test kit. So if maganda sana, magkaroon ng One Panay, and I think this is the initiative na inisip ni Governor Defensor and Mayor Peñas earlier when the COVID thing started, baka ito pwedeng mapatuloy, no? So that's one thing that we did during our meeting in Manila, in Iloilo kahapon. And the other thing was to really push for the ramping up of testing capacities. And nag-promise naman yung DOH and the head pathologists of WBMC na mag-assist, na magkaroon ng up to 4,000 to 5,000 testing capability daily yung Iloilo or yung island of Panay para maka-reopen na tayo sa economy and hopefully ma-reopen din, ma-restart natin yung tourism industry. At kinausap ko yung CAAP, unfortunately, sabi nila hindi kayang maglagay ng molecular lab sa airport ng Iloilo because in Cebu, in MCIAA, we will be opening parang dalawang machines for a molecular lab in the airport that would allow us to welcome mga tourists and OFWs, no? In fact, in Bohol din, ganun din mangyari. Meron tayong lalagyan ng 3 molecular lab in the seaport, airport, and the LGU. So sana ganun din mangyari sa Iloilo, kaya we are talking with them na i-ramp up natin yung testing capability of the island of Panay. And sa OFW naman, may issue kasi when the 32 OFWs na dumating sa Iloilo, nagkaroon ng problema kasi they were PCR in Manila. Pagdating nila sa Iloilo, nagka-positive pa rin. So we are now working with IATF. Bakit nagkaganon? And most likely, sabi ni Convocar, it could have been that they were tested early, the results came out late, and then they flew to Iloilo 3 weeks after. So the 3 weeks that they were staying there and they were already negative sana, but yung test was done very early, baka nahawa sila. That's why si Iloilo and the island of Panay is really insisting na magkaroon ng RT-PCR test of every arrival of all the OFWs. But sana kung maayos lang tong sistema, baka hindi na kailangan mag-RT-PCR pagdating ng island of Panay because it will really eat up the resources of the sub-national laboratory. Imagine we are expecting 500,000 OFWs by the end of the year, no? With the Middle East having problems, 70% of Middle East business might be closing. And even now, 24,000 are in Manila and they are ordered to
directed by the President, directed by the President to really bring them back to the provinces. So ito yung mga issues na take up namin kahapon. At lastly, sinundo rin namin yung dalawang Chinese national who were setting up yung molecular laboratory sa Panay at dinala namin sa Cebu at dadalhin din namin sa Tacloban para matulungan yung ramping up of testing in the Visayas. Thank you, Asik Jonji. Would you like to comment, Governor, on the One Panay movement that you initiated, and now the Office of the Presidential Advisor for the Visayas, they're really pushing for everybody to join in this One Panay movement? Tama yan, Secretary. We are very open to that suggestion of the national government, and we are always ready to accept guidance from the national government na mas maganda para dito sa amin sa Panay, because we are only one island including Guimaras, that we will have as much as we can, that we can have common quarantine procedures, especially ang aming border control o yung mga restrictions namin sa borders namin. Kasi halimbawa, the practical situation is that may mga Ilonggo na dumadating sa Iloilo, doon dumadaan sa ibang ports na hindi sa probinsya namin. Halimbawa, sa Aklan o sa Capiz, ganun din sila, no? May mga taga-Capiz o Aklan na dito rin dumadaan sa Iloilo. That is just an example, and I think it's better for us to have common procedures here in Panay. And in fact, I spoke with the Mayor Jerry Treñas earlier, kasi ngayong umaga tumawag siya sa akin, and he is arranging a meeting between the governors and the mayors of Panay towards that direction sa sinasabi ni Asik Jonji. Governor, last May 15th, you downgraded the community quarantine measures in Iloilo province from ECQ to GCQ. Now, it is very important that we hear it from you kasi, for example, the National Capital Region, nasa ECQ pa rin tayo, MECQ, and we are expecting to at least downgrade to MGCQ soon. Sana ito'y matuloy. So we need to learn from your experiences. So how has the transition been so far? Naging madali at mabuti para dito sa amin kasi in the first place, the imposition of strict quarantine procedures even sa pag-umpisa namin sa ECQ. Ito yung gusto ng mga tao at ito yung gusto ng mga mayors natin. So it was not difficult getting their cooperation. At in the imposition of quarantine procedures, ang importante talaga dyan yung kooperasyon ng tao. And mas madali para sa amin kasi ang nangyari, alam naman natin na when you transition from ECQ to GCQ, you loosen up the economy. So the big difference is that na gusto ng mga taga Iloilo, I'm sure gusto rin ng buong Pilipinas, na madadagdagan na ng mga establishmento at mga industriya na bukas para na makatrabaho na ang ating mga kababayan. So based on what you see, based on what you see on the ground, where do you see this leaning forward at this time? Extending the GCQ o sa palagay mo pwede pa kayong mag-downgrade further? I think that dyan lang naman yan, tama. Dalawang bagay lang naman ang pwedeng mangyari dito sa amin. Either we maintain quarantine procedures under GCQ or we modify it to loosen it up more. Pero ako every time that we decide on that transition, ang tanong na kinoconsider namin is depende yan kung ano ang binabantayan natin, kung ano ang sitwasyon ng COVID-19 dito sa probinsya ng Ilo. If we maintain the same levels or the same situation, incidence, transmission, and distribution of COVID-19 dito sa Iloilo. So it is not far-fetched na pwede tayong magluwag ng konti ng ating quarantine procedure so that we can, para madagdagan natin ang economic activity because, community quarantine procedures, natural features niyan is that it slows down the economy. Thank you, Governor, and we hope that you could share your lessons para din po ma-adapt ng ibang mga lalawigan sa buong Pilipinas. And speaking of our social amelioration program at iba pang mga ayuda na may tutulong po sa atin ng DSWD, I'm sure that Iloilo Province ay meron pa rin mga pangailangan, lalong-lalo na ang iyong mga alkalde, Governor Defensor. Standby muna, M.
Santiagudo and Bing Pabiona, standby ASEC John G. and Governor Defensor. Kasama na po natin sa linya ang ating kalihim ng DSWD, si Secretary Rolly Bautista. Good morning po, Sec Rolly. Magandang umaga sa iyo, Sec Martin. Before anything else, Sec Rolly, baka meron po kayong update sa ating mga kababayan. Please go ahead. Maraming salamat, Sec Martin. As of this date, umabot na tayo sa 99.05 billion pesos, no? Ang naipamahagi natin sa 17.52 million na ating beneficiaries. Ibig sabihin nito, nakapamahagi na tayo ng social amelioration program ng 97.38% out of the 18 million. Karagdagan doon, 1,482 out of the 1,634 na LGUs, ang 100% completion rate sa pagbibigay ng SAP. No? Meron na din na 702 local na pamahalaan ang nagsubmit na ng kumpletong liquidation report. At meron tayong partial liquidation report na sinobiti rin ang ating 283 na mga LGUs. So, ayun yung update natin, Sec Martin, sa araw na ito. Thank you so much, Secretary Rolly Bautista. Sir, kasama po natin ngayon si Governor Arthur Defensor ng Iloilo. Governor, baka meron po kayong concern ng inyong mga nasasakupang bayan, mga alkalde, na gusto nyo pong iparating kay Secretary Rolly Bautista. Secretary Rolly, magandang umaga sa iyo, no? Ang ano lang, no? We are wondering na, halimbawa kami kasi nasa GCQ na kami, and there is a possibility that we will graduate, no, or we will level down to a lower degree of quarantine procedure regime. Sana matutulungan pa rin ng national government yung mga probinsya tulad ng Iloilo, kasi na kahit na yung hindi na mataas yung level ng quarantine procedures namin, ang epekto ng pagbagal ng ekonomiya namin from ECQ to GCQ nandyan pa rin, no? At marami pa rin kaming sectors dito na kahit natapos ng ECQ at ang GCQ, na ang epekto sa kanila ng mahigpit na quarantine procedures ay nandyan pa rin, no? Halimbawa sa ngayon nasa GCQ kami na hindi marami nang nakabukas na establishmento, but establishments where social distancing measures are difficult to manage ay nakasara pa rin. So the people there continue to be affected by the stranglehold in the economy, no? Ang ganun din ang itong sinasabi ko, ito din ang hiling ng ating mga mayors, lalo na sila ay on the ground, na sana patuloy rin na matutulungan ang mga probinsya kahit na mas mababa yung level ng quarantine procedures na pinapatupad nila. Sec Rolly? Maraming salamat, Gob, sa pagsabi ng inyong concern. Nais ko lang sabihin, Gob, actually yung pagbibigay natin ng second tranche ng social amelioration program ay nakasaad ko sa EO number 112 at binanggit doon yung mga unang-una yung mga region, probinsya at saka mga syudad na magkakaroon pa rin ng SAP, no? At kasama po ang Iloilo dito sa mga probinsya na tuloy-tuloy ang pagbibigay ng SAP for the second tranche. Ayun lang meron lang kasing nagkakaroon ng parang misconception kasi merong mga ECQ areas na binanggit for the past days. Actually, 3 na yata ang mga lugar yon, pero hindi po yun ang naging basehan natin para sa pagbibigay ng second tranche po ng SAP. So, nais ko lang ipaalam sa inyo, Gob, na kasama pa rin po ang Iloilo sa mapapamahagian ng SAP for the second tranche sa Gob. That's good news, Secretary Rolly. M. Santiagudo ng Daily Guardian. M, baka meron kang question para kay Secretary Bautista. Para po kay
DOE Secretary Bautista, considering po na kasama yung Iloilo sa second tranche, ano po ba yung process dito? Kasama-kasama, same lang po ba yung mga beneficiaries nung unang tranche or iba na po yung magiging beneficiaries dito sa SAP? Ma'am Santi, maraming salamat. Actually, ang magiging beneficiaryo ng itong second tranche ay unang-una yung mga sinasabi natin mga waitlisted or left out na eligible na hindi nakasama sa listahan ng mga nabigyan for the first tranche ng mga LGU. No? Alam naman natin ang rason dito dahil sa kakulangan ng alokasyon na number ng beneficiaryo. So ito yung tinatawag nating left out. Ito, mabibigyan to for the first tranche and the second tranche since Iloilo is considered as part of the ECQ areas. Kaya mabibigyan pa rin po sila. So, yung beneficiaryo nung first tranche at makaka-receive yung ng second tranche at yung left out, mabibigyan po sila ng hindi yung amount na hindi binigay sa kanila sa second tranche, mabibigay po sa kanila at saka po sa second tranche po, Ma'am Santi. Kasama rin natin, Secretary, si Bing Pabiona ng RP Iloilo. Bing, do you have any question? Yes, Secretary. Kay Secretary Bautista, sir, isa sa mga problema sa cash distribution ng Social Amelioration Program sa Region 6 ay ang identification ng mga beneficiary dahil ang ginagamit na listahan ay noong 2009 pa ata at hindi yung pinaka-latest na listahan na ginawa ng DSWD noong 2018 o 2019. Bakit hindi ginamit po ang latest survey o ang listahan na to, sir? Ma'am Big, kasi yung 2019 hindi po natapos to eh. Inumpisan po to ng December ng 2019 at matatapos na po sana to itong sinasabi nating first semester, more or less hanggang June kasi ayon kasi sa batas na bibigyan kami ng sapat na panahon para talagang maayos yung listahan at at the same time ma-validate talaga kung sino yung karapat-dapat. Kaya lang po ma'am, umabot po ng COVID-19 kaya almost tapos na kami pero meron pa mga kakulangan na proseso para ayun ang maging pinal na listahan for 2019. Hindi po namin ginamit yon kasi tulad nga po na sinabi ko, hindi po natapos ang proseso. Kaya doon po kami ang binigay po namin, shinare po namin listahan sa ating mga LGU ay ito pong listahan ng 2015. Pero yung binigay po namin kasing listahanan ay i-reference po lang yan or basis ng ating mga LGU. Pero ang pinaka-importante po doon in-empower po natin, binigyan po natin ng otoridad ang ating mga LGU para mag-determine sila kung sino talaga yung mga eligible na mga beneficiaryo. Ang in-expect namin noon ay merong mga yung sinatawag natin RBIM, ito yung Registration of Barangay Inhabitants and Migrants na supposedly yearly ina-update. Pero based on the ground, hindi yata ito na-update o meron mga LGU na wala silang RBIM. Kaya siguro may kadahilanan na mahirapan sila para i-identify talaga kung sino yung mga karapat-dapat na eligible. So ayun po yung naging isang shortcoming, so naging gaps natin para mapabilis at masigurado natin eligible yung magiging beneficiaryo nitong first tranche ng SAP. ASEC John G. Gonzales ng OPAV, meron po ba kayong concern na nais iparating kay Secretary Rolly Bautista before we let him go? Okay na, Secretary Martin. Thank you. Natanong ko na lahat ng question na earlier. Thank you so much, ASEC John G. Secretary Rolly Bautista, do you have any parting words before we let you go, sir? Again, Sec Martin, maraming salamat at pagkakataon na may pahayag ko yung mga update regarding sa SAP. At ayun lang ang aking lang kahilingan sa ating mga masisipag na LGU na kung pwede madaliin natin yung pag-submit ng liquidation report para po rin maumpisahan po namin at patapos natin ang
aming validation at makapag-umpisa po tayo sa pagbibigay ng second tranche ng SAP po, Sec Martin. Maraming salamat po sa inyong panahon muli, Secretary Rolly Bautista. Mabuhay po kayo. Maraming salamat, Sec Martin. Governor, I have one last question before we wrap up the interview. Kahapon po ay nag-issue po kayo ng statement regarding the opening of classes, supporting the stand of the President to not allow the opening of classes until a vaccine is made available. Can you further elaborate your support, Governor Defensor? Yung sa akin lang kasi, Secretary, at this is my opinion, na sa ngayon dito sa province, na mas mabuti para sa amin na dalawang bagay lang yung that we focus our time, our resources, and our attention to two things. And number one, that is the containment of COVID-19. And number two, that is sustaining the economy. Yung ibang bagay na kung pwede i-forgo natin, mas mabuti na i-forgo na muna natin itong 2020. No? At mas mabuti para sa atin na siguro babawasan natin sa pagharap natin sa COVID-19 yung mga bagay na kailangan natin babantayan, lalo na kapag binalanse mo may risk involved, and that considering the risk involved mas may disadvantage ka kung binabalanse mo. Is it worth the risk? Sa akin lang may mga bagay na not worth the risk, na kung pwede ipaubayan na muna natin for the rest of 2020, ipaubayan na natin. And I think ang klase natin ay isa dun sa mga bagay na makabawas-bawas sa mga bagay na kailangan nating bantayan para mas maharap natin ng mabuti yung dalawang bagay na importante sa atin, yung pag-contain ng COVID-19 tsaka yung pagtrabaho at pag-sustain ng ating ekonomiya. So that is our thinking here. Kaya na kung pwede, ipaubayan na muna natin. Pero of course, I understand the DepEd, naghahanap rin sila ng ibang paraan through other means na mapagpatuloy ang pag-aaral ng ating mga estudyante. Yung hindi tradisyonal na magkaharap kayo sa classroom. Governor, baka meron po kayong mensahe sa inyong mga kababayan, mga kapwa Ilonggo at sa ating mga kababayan na rin sa buong Pilipinas. Please go ahead, Governor. Okay, Secretary, salamat sa panahon na ito. And I would like to tell you, Secretary, and Asik John G, na we have been effective here in the province and city of Iloilo because of our collaboration here with the national government. When we decide on what quarantine procedures to impose in expending the resources of the province, we always reckon with the assistance and our cooperation with the national government. And we look forward to working with you more closely kasi medyo may problema pa tayong hinarap. Asik John, you feel free to call me, no? Lalo na sa bagay, no? Sinabi mo kanina, sa direksyon na na binanggit mo kanina, tawagan mo lang kami dito para matrabaho natin yan. And sa mga Ilonggo, mga kababayan namin dito, at sa lahat sa buong Pilipinas na hingin muna natin yung kooperasyon nyo. Alam natin na mahirap itong ang hinaharap natin. At we make hard decisions because we make decisions for the whole province and the whole country. So hingin namin yung konting pasensya ninyo, no, na hinaharap natin tong bagay na ito. Dito sa amin sa Iloilo, may ng simpleng bagay, yung 3 M na gusto natin ipatupad dito, yung pagmaskara, yung magdistansya, at manghinaw, or in Tagalog, maghugas ng kamay. So mga maliit na bagay na hiningi sa atin ng gobyerno, sundin natin para malabanan natin ng mabuti yung COVID-19. Maghinaw, magdistansya, o magmaskara. Okay, dali rin memorize. Governor, thank you so much for your time. Mabuhay ka, Governor Arthur Defensor. Good morning again. Good morning po. Bing Pabiona ng RP Iloilo, baka meron kang parting words, Bing? Yes, Secretary, salamat sa pagbigay nitong pagkakataon na makatanong kay Secretary Bautista at sa kay Governor Arthur Defensor. Magandang umaga sa lahat. Thank you, Bing. M. Santiagudo ng Daily Guardian. We also appreciate your presence, M. Thank you for helping us in this radio program this morning. Do you have any message that you want to leave, M?
Thank you din po at sana po ay patuloy din po yung coordination ng mga national government dito din po sa mga local government units at pati dito po sa amin dito po sa Iloilo. Magandang umaga po sa inyo, Sec. Thank you so much. Standby muna, Asek Jonji. 9:37 in the morning. We will be right back. Nagdiwang ang Department of Agriculture ng taunang buwan ng magsasakat mangingisda bilang pagpupugay sa mga mahalagang kontribusyon ng mga manggagawa sa sektor ng agrikultura nitong Martes. Tampok sa selebrasyon ang opisyal na paglulunsad ng Plant Program at isang ceremonial ribbon cutting sa isang photo exhibit sa loob ng central office ng ahensya. Agriculture will be as important as ever in any situation like that of the pandemic. We need food, we need to survive, we need to be healthy, and agriculture is the source of all of these resources. And let's not forget our goal of increasing productivity and increasing incomes of the farmers and the fishers that we are serving for. Inanunsyo din ni Secretary William Dar ang pagiging Youth Ambassador for Agriculture at Agribusiness ng aktor na si James Reid. Ayon sa kalihim, kailangan ng sektor ang kabataan na makilahok sa programa nito upang masigurong makatutulong din sila na maabot ang sapat na supply ng pagkain para sa lahat. I have come to realize that there is a need to change the way that we see agriculture. The agricultural industry should be protected, supported, and innovated. It is the future of our country. Our situation today pushed us to reassess the way that we live. Now is our chance to be more involved in creating a more sustainable future for our generation and the generations to come. "9:39 in the morning. Congratulations sa Department of Agriculture kay Secretary William Dar sa successful launching ng Plant. At dito po naman tayo sa isang blessing na naman, isang launching. Blessing and inauguration ng Bayanihan Cebu IEC Field Center. Para bigyan tayo ng detalye, kasama pa rin po natin si Asek Jonji Gonzales ng OPAV. May buntag otro nimo, Jonji. So can you please tell us and give us more details about the newly inaugurated Bayanihan Cebu IEC Field Center? Oo, Sec Martin, indot kayo, no? We now have 3 quarantine facilities in Cebu, and it is not only serving Cebu City but the entire Cebu Island. In fact, this is going to be very helpful when we downgrade to GCQ. As of now, we have SHS Field Center, yung old Second Heart School for Boys, which has a capacity of about 50 beds. Now, with the opening of the Field Center ng IEC, magkakaroon na ng 230 beds. Yun yung Bayanihan Cebu IEC Field Center, no? Which has a capacity of 230 beds. And itong 230 beds for mild to moderate cases, because ayaw natin gustong mangyari, but kung sakaling mangyari na magkaroon ng maraming mild and moderate cases later on, we will not fill up our hospitals because we have this facility. And that event yesterday was attended by no less than Presidential Assistant Secretary Michael Dino, Governor Gwen, at yung tatlong Tri-City Mayor. And this Bayanihan Cebu IEC Field Center is open to all. No? And maganda dito, sabi nga ni Edmond Liu, yung businessman behind it, head chair siya ng Bayanihan program. Sabi niya, itong mga facilities na to, ayaw talaga natin sanang magamit because that means we will have so many COVID. And if
ever hindi magamit, it is not useless kasi talagang ginawa lang to para in case na mangyari yung ayaw natin mangyari. At sabi nga ni Dr. Bernardas DOH7 Regional Director that we want to prevent the overwhelming of our health system na lahat na lang pupunta sa hospital. At ayaw din natin yon mangyari, lalo na nakita natin sa Manila or sa NCR na na-overwhelm yung health system doon, and we do not want that to happen in Cebu, and we are very thankful. We've learned our lesson. Meron tayong mga nakukunan na lesson, kaya naghanda talaga tayo. Laging handa si Cebu. And because of that, we have 3 now. In fact, we have the other one, yung North Reclamation Area built by the Cebu City Government, and that has 200 beds capacity also with negative pressure and HEPA filter. So ito are not ordinary, para na rin tong isolation facility sa isang hospital kasi may negative pressure siya so that it will not hawa all of those inside the facility, and may HEPA filter para kung anong mang lalabas outside of that facility ay malinis at hindi mahawa yung environment of that facility. So we are very thankful with the support of the business sector. Because of them, we are able to put up all these facilities, and ito yung third facility na inaugurate, and this has 230 beds capacity for mild to moderate, and even a section for asymptomatic. I'm just curious, Asek, what do you do with these facilities post-community quarantine kapag nakahanap na limbawa ng bakuna? Ano po mangyayari dito sa mga facilities na binuo ng Office of the Presidential Advisor for the Visayas? Well, itong Bayanihan Field Center, no, dalawa sa NRA, sa Sacred Heart School gym. It's an old gym na ginawa ng facility, so it's just a very temporary facility, so it can just be taken down. Ito namang IEC is really a convention center owned by the Catholic Church. In fact, they were the ones who really offered it to the business sector and to the Office of Presidential Assistant for the Visayas na pwedeng gamitin as quarantine facility. So pagkatapos itong COVID crisis natin, itong IEC Center will be used again as a convention center. IEC is International Eucharistic Congress. Dito yung ginawa yung International Eucharistic Congress few years ago. So ginawa tong facility to para talaga for mga big events, big mass gathering. And kung hindi na to wala ng COVID, ito ay magamit ulit as a convention center. Yung NRA naman ay gagawin siyang extension hospital ng Cebu City. So meron tayong Cebu City Medical Center in the south, and the NRA facility will be used as a hospital in the north. Thank you. Before we wrap up the interview, Asek John G, meron po tayong pahabol na tanong through social media. Ang sabi po ni John, pakitanong po kay Asek John G kung saan po kami pwedeng tumawag. Kung gusto po naming makauwi ng Cebu, kung kami po yung stranded na OFW o stranded person dito po sa Metro Manila, paano po kami makakauwi? Sino pong tatawagan namin dyan po sa Office of the Presidential Advisor for the Visayas? Ganito na lang, Secretary Martin, no? If we can announce that we have a official Office of the Presidential Assistant for the Visayas Facebook page, and we are monitoring our Facebook page messages 24/7, no? And may instruction ako sa team na dapat sagutin namin within 12 hours yung lahat ng mga sumusulat sa amin doon kung may mga concerns para ma-address yung concern nila. And we will rest assured kung meron kayong tanong or may concern or may tulong, talagang we are doing that monitoring sa Facebook page namin, and may isang tao talaga nakatutok doon para lang matulungan. And we have helped a lot of LSIs, OFWs through the OPAB FB page. And if you need help, you can just simply type in your concern in that OPAB FB page. Maraming salamat muli sa inyong panahon, Asek John G. Gonzales ng OPAV, and I hope to see you again Friday. Friday tayo, no?
Wednesday ka dyan, Friday. Wednesday ka ron. So, ano, Monday, Wednesday, Friday ta, di ba? Kalimutan mo. Yes. Alright, thank you. Asik John G. Amping mo di Cebu. Thank you. Amping sa Check Martin. Ang oras natin, 9:47 in the morning. Sa aming pagbabalik, makakausap po natin si Gabriel Umadhay. Siya po ay isang youth leader na meron pong advocacy sa LGBTQ affairs. Please don't go away. Ang Presidential Communications Operations Office sa lahat ng panahon ay nananatili at mananatiling tapat sa aming sinumpaang tungkulin. Napakahalaga po ng komunikasyon para po maipaabot ng DILG ang tama at credible na informasyon. Inyo pong asahan na kami sa PCOO kasama ang mga attached units at agencies nito ay magsiservisyo ng tapat at maglilingkod sa abot ng aming makakaya anumang sitwasyon ang ating kaharapin basta't para sa ating mahal na Pilipinas. Kayo po sa PCOO ay gumaganap ng napaka-importanting role na natutulungan po kami ng luhusan para maipaalam sa ating publiko yung mga importanteng Maraming salamat po sa inyong tiwala. Isang mensahe mula sa PCOO at Philippine Broadcasting Service. One team tayo. Lahat magkakakampi. Tayo ay iisang matatag na republika na iisa ang layunin. Krisis na dala ng COVID-19 ating tatapusin. Kaya't saan ka man sa Pilipinas, iparinig mo ang iyong sigaw. We can do it! COVID-19 ay lalabanan natin. Basta't sama-sama, kaya natin to. During these trying times, let us work together. Isang paalala mula sa Philippine Broadcasting Service. Sa lahat ng mga magigiting nating mga kababayan sa frontline. Pacheck po ng inyong ID. Ilang malalim po. Lagi po tayong maghuhugas ng kamay, ha? Check po tayo ng temperature. Kayo ang aming mga bayani. Maraming salamat po sa inyong serbisyo. Lahat kami ay saludo at sumusuporta sa inyo. Isang paalala mula sa Philippine Broadcasting Service. Ang DOH ay muling nagpapaalala. Yun pong mga nakikita natin sa social media. Siguraduhing tama ang mga impormasyong nakukuha. Baka mas maging mas masama pa sa mga... Lalo na sa mga balitang gamot kontra COVID na walang katotohanan at abiso ng kagawaran. Iwasan po natin ang COVID-19 ay hindi malalabanan. Uusap-usap at pagsispread. Kung mga fake news ay ating paniniwalaan. Legitimate na impormasyon sa aming DOH website. Together, let's fight COVID-19. And together, let's stop pagsispread ng fake news and dismiss disinformation. Isang paalala mula sa Philippine Broadcasting Service. (9:50 in the morning) sa araw-araw na pagharap sa pagsubok at panganib ng ating mga frontliners, sa isang grupo ng kabataan sa Iloilo Province ang nagbibigay suporta sa ating mga bayani. Hangarin ng proyekto na Uswag Kitchen Patrol, ipadama ang diwa ng pagtulong sa pamagitan ng pagbibigay ng mga food packs sa ating mga frontliners, handog ng Iloilo City LGBTQ Affairs. Makakausap natin ngayon via Skype ang head ng Iloilo City LGBTQ Affairs, si Gabriel Umadhay. Maayong aga, Gabriel. Hi sir, good morning and good morning to everyone who's viewing this program. Gab, I'm sure hindi maliit na bagay ang tumulong sa ating mga frontliners. Paano kayo nakakapaghanda ng mga food packs para sa ganon maraming matutulungan? Every day, we serve an estimate of around 2,000 meals for our frontliners. And these frontliners are deployed in our
borders and at the same time in our hospitals and our streets. They're the one responsible to take care of our community. And hindi biro mag-prepare ng 2,000 meal every day sa mga tao na to, but they really make sure that we deliver on time and we deliver nutritious food for our community. And this way, mapadama naman natin sa kanila that we are really giving them the best service that we can and providing them the essential needs that they want. Does the local government extend help for this program, or is this of your own volition? This is actually the initiative of our city mayor, Mayor Jerry P. Treñas, and his vision is really to make sure that everybody's receiving help. And he tapped our office to facilitate this program, and through the efforts of our team, my team members, we made sure na nadi-deliver yung program niya sa community. Bukod sa pamamahagi ng mga food packs, what programs do you have to address and or other programs do you have to address and combat this this issue of hunger dyan po sa inyo sa Iloilo? So, the much important part talaga ng services namin is really gathering donations from the private sector and giving it to our communities, to our depressed communities, especially to our barangays who cannot really afford to survive in this to this affair. Tsaka in our office we don't just ask, but literally we deliver help to our communities by asking for more donations and asking for really not just the monetary donations but also food packs which can help them survive throughout the week. Maraming salamat for your inspiring story and for doing this. Itong kawang gawa ninyo na ibinibigay sa inyong mga kababayan dyan sa Iloilo. Ano po ang inyong mensahe para sa iba pang mga kabataan o iba pang mga LGBTQ na grupo sa buong bansa? Siguro, may our journey be an inspiration to everyone that we can do something for our country. In our simple ways, we can really have a great ripple to our community. And in this way, really, mamomotivate sana natin ng mga LGBTQ natin, na mga sisters and brothers, na kahit alam natin na dinidiscriminate tayo, let this be the silver lining to help our community and to show them that we have something to give and we have this genuine love to share for our community. Yung Facebook page ninyo na pwedeng puntahan ng mga kababayan natin na gustong tumulong, gustong mag-donate sa inyong samahan. If you want to reach out to our office, we have an official Facebook group. It's the Office of LGBT Affairs of Iloilo City, and that is where we gather all our donations, and that is where also we report the donations that we have gathered for our community and the services that we give to the members of our LGBTQ community, and not just to them but also to everyone that we help. Maraming salamat, Gabriel Umadhay. Ang paghahanda sa anumang sakuna ay natutunan natin mula pa noong tayo ay bata. Sa elementarya pa nga lang, sa Boy Scout or Girl Scout, tinuturuan na tayo ng basic fundamental means to survive. Ito ang maging laging handa. Walang sakuna ang hindi malalampasan sa isang tao at bansa na handa sa pagharap sa sakuna dulot ng epidemyang coronavirus. Bagamat bago ang nasabing problema, ay handang-handa ang pamahalaan sa isip, sa salita at sa gawa. At ngayon, maraming mga programang nakaatang at pulisiyang sinusulong para paigtingin ang ating healthcare system at public health emergency measures. Failing to plan is planning to fail, ika nga. At ayaw natin yan. Kaya narito po ang inyong pamahalaan sa pangunguna ng ating butihing Pangulo, Rodrigo Roa Duterte, na sa anumang sakuna siguradong laging handa. Pilipinas, dito po nagtatapos ang Network Briefing News para sa araw na ito. The Network Briefing News is organized by the Philippine Information Agency and Philippine Broadcasting Service and heard here on COVID Radio, Radyo Pilipinas. Kasama rin po lahat ng digital platforms ng PCOO. May replay pa tayo sa IBC 13 alas 5 ng hapon.
Pasalamat po tayo sa ating mga naging panauhin, Governor Art Defensor Elena Pabiona ng Radyo Pilipinas Iloilo, M. Rose Santiagudo ng Daily Guardian, DSWD Secretary Rolly Bautista, OPAV ASEC John G. Gonzalez, Gabriel Umadhay ng Iloilo LGBTQ Affairs. Dito po sa Network Briefing News ay ating pong pinagtatagpo ang mga LGU National Government and Local Media. Ito po si Communication Secretary Martin Andanar. Magkita-kita ulit tayo bukas para sa isa namang Network Briefing News. Susunod na po si Idol Erwin Tulfo. Ganda na naman ang t-shirt ni Idol, oh. Alam mo, Secretary, maraming salamat.